Magandang araw po, magandang araw po. Dito tayo naman ngayon dahil mayroong unboxing po tayo dahil nag-order po tayo sa Shopee ng bag po, para sa cellphone po. Kaya dumating na kapon yung order natin muna sa Shopee, yung bag po. Ito po, kasi kailangan ko po yung bag na para sa cellphone po. Dahil para kung magpunta na, kung meron kong bag na maliit para sa cellphone po. So na ngayon, dumating na kahapon itong bag po. Pro unboxing po tayo ngayon. Unboxing po tayo. Unboxing po tayo. Ito po. Ito po yung kaki po. Yung isa. Ito, kaki yung pangalan niya. Kaki ang color niya. Ito po, isa pong kaki. Isang kaki po. Saka para malagyan po natin ng cellphone po. Adjust po natin po. Kaki po ito. Ito po. Isang kaki. Ito yung pusa na nagkabang. Ito yung pusa na nagkabang. At isang kumuplan po. Putangan na ito. Ito isang kaki po. Isang kaki po. Adjust po natin po. Ito po. Isang kaki at isang green po ito. Camouflage po. Para malagyan natin pang cellphone. Kung mag-vlog tayo, para dito natin ilagay ang cellphone natin. So, tignan din sa holster po. Ito po. So, maraming salamat po. Ito po yung bag natin pa sa cellphone po. Pwede natin mapan. Isang kaki. Isang green po. Camouflage. No, green no. Camouflage po ito. Isang kaki po. Isang kaki. Dalawa po para may papalitan tayo. So ito na po yung order ko siya. Ito lang po yung nakahapon. Kaya yung unboxing po tayo. Ito na po. So maraming salamat po sa lahat ng sponsor po. Shout out po Admin Volleyball. Shout out po sa Team Volleyball. Shout out po sa Sir Willie Vidarta. Shout out po Ma'am Pinakasal Channel, Sir Erisken,
At saka yung sa kay Mami Rebilla, si Rebilla Villarta, sa lahat na sponsor na kuan ko na sa channel ko, maraming salamat po. Ang shout out po dito lahat sa yung kay Sir Lucio Melgar, shout out po. At saka Ma'am Priscilla Whiting, kay Shirley Official, maraming salamat po sa suporta po. Lahat na support sa channel ko po, may God bless you and more power. Amen, amen. Bye na po, bye na po.